Good morning, Crummy. Talburoto ka na naman. Ha? Gusto lumabas? Yes. Good morning. Happy Sunday. Tingnan nyo kung ano nakita ko dito. Yes. Oh. Ingredients pang pang palabok. So, matutuloy nga yung tutorial how to cook palabok. Favorite ni Dek. Yan na Dek mamaya. Tapos ayan, real chicharon yung ilalagay namin mamaya. Parang crunchy. Palabas muna ako. Bibili ako ng almusal ng aking baby love. Yan na. Good morning, my love. What are you doing here? Nood. Yan, di na yan nagbibihis bago matulog oh. Lagi na nakahubad matulog. So hot kasi na ba? Yan. Tinapay lang gusto mo? Palaman ko tapos egg. Egg? Tapos Oh, pwede 1/4 lang, te. Lagay ko lang sa palabok mamaya. Sige, 1/4 lang, te. Ayan, mga tinda ni ate, oh. Isda. Yan. Sweet. Ayan. Okay na yan. Ito, octopus ko na. Octopus? baby. Baby. Menu. Hello. Taho. Wala po. Bangus and swordfish. Ang taba ng swordfish niya. Hi guys! Lulutuan ako ni Mami ng ham, tapos egg. Papalaman sa tinapay na square. Ayan na, may egg. Nasaan yung ham? Ayun. Ayun. Ay, pato na. May hi. Yun. Nandito lang kami sa taas. May cockroach. Nasunod sa amin. Gagabi yata yun eh. Yata. Ayun na. Galmusal na siya. Yung ham, egg, tsaka tinapay na square daw. Tapos milk. Okay ka na dyan? Maubos mo kaya yan? Yun. Ako coffee lang, tsaka ice cream. Hindi, joke. Yung tira pa to last week na ayan, may konti pa. Yung tuna spread. Yan, yummers. Yun lang. Tapos, kalawa sa labas bumili ako nung squid, panlagay mamaya sa palabok. Tapos, giniling na baboy. Linisin ko mamaya yung pusit-sit. So, yeah, kain. So, na-ready ka na yung mga ingredients mamaya sa palabok. Yay! Para mamaya magluluto na lang ako. Hi! I'm making lunch. Late na, alas 12 na. Minamadali ko na itong At nababad trip ako. Inis ako, ba't ako naiinis? Pero ayan, pinrito ko na yung tilapia na galing pa sa buhi. Tapos sasabawan ko siya. Pinrito ko muna siya bago ko siya sabawan. Tapos ito na yung yung tubig niya. Pakukuloan ko na lang, may kamatis, sibuyas, bawang at luya na, tsaka asin. Tapos lalagyan ko nitong pechay at konting mustasa. Nakita ko sa ref, sayang. Tapos sa asiman ko nito, lagi sinigang. Mas maganda to kaysa sa sa Nor. Mas maasim to, mas maganda to. Nakita ko lang to kay Ann, pero tinry ko, kaya yun nga, masarap nga siya. Fruity yung niya, yung lasa, yung asim niya iba. So yun, magluluto lang ako. So yun, pinapakulong ko na yung sabaw. Saglit lang naman yung maluto eh. Matagal lang yung pag-prito. Ay, kaya kung nga pala baka magtaka kayo kung bakit pinirito muna bago sinabawan. Kasi nakakatanggal siya ng mas masarap siya kasi natatanggal yung lansa ng isda. Pag pinirito na, unlike pag yung fresh ba,
Yung diretso sa ano, diretso mong sasabawan. Mas masarap siya pag pinirito ng mama. Try niyo yun. Kahit pag nagluluto kami ng sinigang sa miso, yun, piniprito muna. Tapos yun, sinabi ko kanina bad trip ako, diba? Basta, hindi ko nasasabihin kung bakit ako bad trip. Talaga bad trip ako. Iinis ako na di ko alam. Kinaiinisan lang ako. Pag ganito pa naman, pag ganitong naiinis ako yun, buong araw na yan. Kaya di ko alam kung matutuloy ko yung, yung palabok ngayon. Pero ligo lang katapat nito. Mainit kasi yung panahon, kaya madali din uminit ang ulo ko. So yan. Ayan na lahat yung yung isda. Ang dami, no? Parang lagi para laging fiesta, laging pang barangay yung mga ulam namin. Kadami. May nagtanong nga ba yun? Si Candy Coated po ba yun? Oo, siya yung nagtanong na kumitindahan daw kami ng ng ulam. At madami kami laging ulam. Ulam. So yun, may nagtitinda yung mama ko sa sa palengke. May kantin siya. Pero hindi na ngayon ganun kantin na kantin. Kasi konti na lang tinitinda niya at parang, yung yung isang kantin dun, parang nagagalit pag titinda si mama ng madami kasi mga customer niya lumilipat sa kanya. Kasi syempre mas masarap yung luto ni mama eh. Kaya ganun pa konti-konti na lang yung ni mama yung luto. Siguro mga isa or dalawang putahe na lang. Tsaka umaga na siya nagsisimula. Before kasi, mga 7 PM pa lang, nagluluto na yun. Kasi mga customer niya ni mama is mga jeepney driver. Ngayon, umaga na lang siya. Yung mga tindero na lang talaga sa palengke yung mga sinusuplayan niya ba ng pagkain. Kasi nananawa na sa kabilang kantin. At iisa daw ang lasa ng ulam. So yun, naantay ko na lang kumulo yung yung tubig kumukulo na nga. Tingnan ko lang. Ayan, kumukulo na siya. Ay, salamat. Sinaling ko pala siya kasi butas yung isa. Nakakainis. Nababawasan yung sabaw. Tsaka mas masarap pala to guys. Pag na-try nyo na ba yun? Halimbawa, pinirito ngayon. Tapos minatira kayo kinabukasan. Ihawin nyo sa uli. Sarap. Grabe. Ang bango-bango. Try nyo yun. Sulit. Ayan na. Luto na siya. Yan. Sarap niyan. Maasim. Hindi nakakaumay. So, hahain na ako. Kain. Tapos, hindi ko pala inubos yung hindi ko inubos lahat. Yung maliliit lang yung kinuha ko para doon sa pansabaw. Kasi baka may gusto nung yung prito lang. So, yun. Kain tayo. So, ako ng anak ko, tingnan nyo. Binata na, Nakahubad na lagi. Ano sabi mo? Bili ka ice cream. May pera ka? Bilis na. May pera ka nga? Bilis na. Ang tanong ko, may pera ka? Bilis na. Oo. Wala akong pera. Wala kang pera. Walang ice cream. Hindi ba, guys? Meron kang pera eh. Wala akong pera. Meron nga tayong 5,000 eh. Hoy, suntok. Gusto mo? Bilis na. Pang-enroll yun. Ako naman nanalo Kahit na. Ikaw suntokin kita para ako manalo. Gusto mo? Ha? Di ko na. Thank you daw, sabi ni ni tita ko, yung Bakit? Di ba pinadala mo siya ng drawing mo? Ano sasabihin mo? Sabi niya, thank you. You're welcome. Yeah, very good. Patingin nga, sabi niya, Ate Michelle, si John Lloyd ka daw. Saan banda rita, Michelle, Jemay? Di ko makita yung John Lloyd. Ayan John Lloyd yun Kamusta, lovebirds? Nice lang. Masarap. Ayan. Sarap. Rate mo. 1 to 10. Maybe soda.
So, mamuburaot kami na itong coke nila. Ang init eh. Sarap. Niloko ko nito manong te. Ayan o, may fish pa. Pwede initin. Bilad mo, kuya. Oo nga. Ito na. Ay, pinapalitan mo na? Kumakain niya ng ano eh. May kanin pa kasama. Papainit pa na itong maarte na to. Ito daw. Initin pa. Hindi nakain niya ng ano eh. Malamig na isda. Maarte masyado. Bilad mo na lang. Tulog kasi siya kanina eh. Kaya ngayon pa lang siya kain. Sasabay dito sa dalawa. Yung... Oh, 1 minute. Sonic na yun eh. Sonic to? Oo. Pati binakala mo, hindi mo alam. Sonic na yun. Ito pala yung pang-topping sa ano, sa palabok. Nibabaw ko sa kanin eh. Diba, tipid na yung pag ano. Ha? Merienda, ayaw niya. Ha? Kasi yung ano, yung binili ni Mama last time dyan, nakakalungkot. Hindi masarap. Yun. Hindi masaya. Kaya yung papalabo ko. Kaya na, babad ko na lang siya sa ano. Kasi yung kanin na ano, dumikit-dikit na eh. Yan na yung pang-toppings. At ayun sila. Sa taas, yung mga ingredients. O ha? Later. Alligator. Aray ko, mainit. Nitakin mo yun. Mainit pala. Oh, dog. Bakit kasi nito eh. May subuhan mo ako Nang ano? na hindi mainit yun. Kakain ka na naman. Ako mo. Hi guys, hindi ko pa nalulutuin yung ano, yung palabok. Makatulog ako eh. Good luck naman. 5:30 na. Pero lutuin ko pa rin para ano. Para may merienda kami tsaka dinner na rin siguro. Hello. May ano talaga siya sa lens. Naku naman, kabago-bago mo. Huwag kang ano. Shit. Okay naman. Ano na ba? Malinaw na ba? Ayan. Ah! Ano yan? Iced tea na lang. Iced tea. Iced tea, bingi. Bungol. So yan, inaantay na lang naming kumulutong ano, bihon. Malapit na, yay! Yan, humusok na naman. Ito na yung mga ano, nakahilera na. Ayun, yung kakain. Ayun, ikaw mag-taste test ano. Lumalabo siya, Gul. Nakakainis. Yan. Tinapa flakes, yung chicharon, pusit, tapos itlog. Yan. Calamansi. Ayun. Tapos yung ginayat na ano na, green onions. Naku, hindi na ako pagantay. Nagutom na ako. Baka lalapit sa sobrang malapit. Mali ka! Mali daw ako. Ayun na, luto na. Na-drain ko na yung ano, yung ang bihon. Tapos ito na yung sauce. Let's plate na. Na, bebe? Plating na. Asa na si Motherly? Hello YouTube. Got something going on here. We're having, what's this? Lunch? Merienda. Merienda. Si Jenica. Ang baba. Ano yung bihon? Oh. Yun ba dapat? Kala ko yung malalaki. Na yun. Ano nga yung Jollibee style? Bihon. Ah, take over. Taste test.
O sa'yo. Wait, hindi ko pa nga binibigay sa'yo. Verdict. Magnifique. Yes. What about you, dude? Hindi masarap. Take some 5 Ah. seconds. Nag-isipan pa niya. Verdict. Mark. Kamusta? Medyo sarap. Hindi sumaway pa. Sally. Ang lasa. Kailang. Sinisiko mo eh. Sinisiko mo eh. Hindi na masarap. Masarap ba? Yay! Ayan, masarap daw ang aking luto. Teka lang ako pa. Ito pa, ito pa. Sa pang judge. Mamaya. Round 2! Yeah! Guys, ayun, nag-edit na dapat ako nung tutorial ng pansit palabo. Kaso, nilalagay ko na siya ng voice over. Biglang namatay yung PC. Nakakainis. Nakakainis kasi, yung hindi ko pa na-save. Kaya, ulit ngayon. Sana. Title lang naman. So, hatid ko lang tong batang ito doon sa kabilang kwarto. Kasi doon siya matutulog kasama ni Tita Denya. Tara na. Tara. Let's go. So, yun guys, yung vlog na muna i-edit ko tapos i-upload. Bukas ko na siguro upload yung tutorial nung yung pansit palabo. Basta abangan nyo na lang. Meron pa pala ba? Meron pa, naghahanap pa siya ng palabo. So, good night! So